flipping when I really get the clicking. But I'm looking for a sister to the bottom when I kiss her. If you want some love, just let me know. Hi guys! Welcome or welcome back to my channel. Ang gagawin natin ngayon is magta-thrift flip tayo. Papalitan natin tong super old-fashioned, vintage na pangmatanda na dress. Ayan. Sobrang luma na niya. Tignan mo yung ends niya. Oh. Nag-run na siya. Diba? Pero nagustuhan ko to kasi yung print niya. Diba? Sobrang unique ng print niya. First thing that I did was search for outfit inspirations using Pinterest application. And then, the next thing you will do is plan ahead kung ano magiging outcome ng iti-thrift flip mo or yung vinivision mo na outfit. As you can see, nag-sketch ako ng before. Ayan. And then, for the after, I was thinking of making a top and a skirt. For the top, ang ginawa ko lang is, gagawin ko lang siyang crop top. For the skirt naman, ang gagawin ko is a wrap skirt. Ayan. So, yung unang gagawin is, you cut the middle part ng dress by flipping it inside out. So, yan. Magka-cut na tayo. Just, kahit hindi straight na cut. Just go with the flow. Ganun. Ito yung makukuha mo. A top and a skirt. At na may napansin ako sa skirt na to. May butas siya. Nasaan na? Basta may butas akong nakita kanina. This top, ang gagawin ko is papalitan ko yung V-neck niya into a square neck. Kasi yun yung uso ngayon. Yung square neck na mga damit. Yan, cute. Ang gagawin mo is, titignan mo kung saan mo gusto, hanggang saan yung gusto mo na baba nung square neck mo. Tapos magtira ka nung panghem mo. So, ang gusto ko is hanggang dito siya. Sa white part dito. So, magka-cut na tayo ng neckline, which is a square neck. Ang gagawin natin is, mag-adjust tayo ng seam allowance, which is approximately 1 cm. Ayan, magka-cut tayo, tapos fold it in half para magkapareho yung both sides. So, ang gagawin ko niyan is mag-hem na tayo dito sa mga sides. Itong sa dip-dip na part, itong dito sa sides, tsaka yung dito sa ilalim na part. Kung mag-hem tayo, mag-fold lang tayo ng 1, then 2. To have a clean hem, ang gagawin mo is fold it twice, then ready to sew na. Ayan. So, ang ginawa ko is tinahi ko yung sa babang part at saka yung sa neckline niya, yung sa square neck. Ayan. Fast forward lang para mabilis tayo. Yes, this is what I got right now. Ayan, may square neck na tayo, guys. Yes, ano na-achieve. So, I'm thinking na sisikipan ko to. Yung babang part. Para mag-hug siya sa katawan. Another thing na gagawin ko is lalagyan ko ng konting. Sisikipan ko din yung dito part para hindi siya nahulog. Finlip ko yung damit para makita ko kung saan ko, hanggang saan ko siya sisikipan. Like so. Then, i-mark mo lang siya. Kompleto na yung botones. Okay na yung square neck niya. Okay na yung square neck niya.
Now, for the skirt. Ang pinaka-complicated na skirt na ginawa ko. So, ang ginawa ko is kinot ko lang yung sa bewang na part niya. Ayan, para magkaroon ako ng mahabang cloth. Ayan. Tapos, ang ginawa ko is tinanggal ko yung mga bulsa niya. There are actually 2 pockets. Hirap na hirap ako sa pagtanggal dyan sa dalawang yan. Diyos ko. Ayan. 1, then 2. Done. Diba? Now that you have a long piece of cloth, ang gagawin mo is kakat mo yung sa harap lang na part. Yan. Kung saan mo gusto. Now I have this long piece of cloth. And what I'm gonna do is ang binivision ko kasi is a wrap skirt like so, tapos lalagyan ko siya ng butones dito para magko-connecta sila, then another one here, then I'm gonna put yung excess na fabric na gagawin ko silang ribbon, mag-mix sila dito, then I'll tie the ribbon here. Titignan ko na rin kung ano yung desired length ko, kung hanggang saan ko ba siya gusto. Mark na ako kung saan ko siya gusto, hanggang saan ko siya gusto. Siguro hanggang dito para if ever needed ng adjustment. Ika-cut natin kung saan natin minark yung gusto natin na length at saka width ng cloth natin. Ayan. For that excess na fabric na meron ka, cut it in the middle para hindi ka mahirapan. Fold it, then cut it in the middle para magkaroon ka ng 2 long strips ng cloth. Now, for that first strip, ang gagawin ko is ilalagay ko siya sa parang bewang na part ko na hemline. Ganun. So, ang ginawa ko is finold ko yung tela na strips. Strip na meron ako. Yan. Papatok lang siya dyan. Then, magiging ganyan yung itsura niya. So, tinahi ko yung unang part. Yun dun sa wrong side nung skirt talaga. Yan. Then, ang ginawa ko is dun sa front part ng skirt, finold ko lang siya twice. Para magkaroon siya parang clean na hemline. Ganun. Tapos, tinahi ko rin yung sa side part ng sa skirt. Yan. So, may hemline na yung sa side part at saka yung sa bewang na part natin. Yan. Diba? Ang clean tingnan. Kunwari magaling tayo Now, for that extra strip na meron ka pa, gawin mo siya into 2 by folding it in half. Ayan. Tapos, i-cut mo lang siya. Ayan. Ibig sabihin, meron ka lang 2 strips. Ayan. For that unang strip na gagawin mo, yung correct side ng cloth, harap-harapan mo sila. Ayan. Tapos, i-straight stitch mo lang siya. Ayan. Para meron ka ng strap. Kuha ka ng sticks, ayan, ganyan yung method ko para mabaligtad ko yung cloth na into its correct side. Ayan, hilain mo lang siya hanggang lumitaw yung correct side ng cloth. Ayan, so hila lang hanggang mailabas mo yung cloth. Ayan, tapos ilabas mo rin yung stick, baka naman makalimutan mo, diba? Tapos gawin mo rin yun dun sa isang tela din na ginawa mo. Now, for the ribbon, ang gagawin mo is ilalagay mo kung saan mo gustong part na ilagay yung strap. Tatahiin mo lang siya, ayan, into its place. Tapos, ang gagawin mo again is i-mark mo kung saan mo naman gustong ilagay yung other strap. Ayan, sorry, clip yung ginagamit ko. Ayan, so, ang ginawa ko is tinanggal ko yung tahing part niya talaga.
Then, pinasok ko yung strap na for the ribbon. Ayan, para hindi siya, para maganda yung pagkakalagay ng strap. Makikita nyo after. Ayan, tahiin nyo lang siya. Straight stitch lang din. Ayan. Ayan, diba? Ang ganda niyan tignan. This is the final product ng skirt. And i-wrap lang siya. Tapos itatali siya dito sa side. Sana nagustuhan nyo siya. Kung nagustuhan nyo siya, please click the like button. Kung bago naman kayo sa aking channel, mag-subscribe na kayo. Tapos i-click nyo na rin yung bell button beside it para ma-notify kayo pag nag-upload ako lang. Gania.